Pansit Canton mga ka-vlogs. Ayan mga ka-vlogs, may dalawang itlog, tigisa kami ni Esme. Kasati kami sa Pansit Canton. Ayan mga ka-vlogs, meron tayong chicken, brown rice with white rice mix, Pansit Canton, and hard-boiled egg. Bon appetit with coffee. Ayan po mga ka-vlogs, ano? Kami time na mag-stretch and exercise, doing some of these. Yung nabili ko dun sa physiotherapy clinic. You can order from Amazon for $40 plus tax. Ito nakuha ko sa physiotherapy clinic. $40 din siya, pero ni-reimburse ko because it's from the physiotherapy clinic. Reimburse us medical supplies. Hi mga ka-vlogs, tapos lang natin mag-workout. Ang araw, mahangin siya. Yung hangin niya, malamig yung windshield. Ito yung auto parts dito na plaza. Yan, Lord ko. Ayan, Misaga's Cannabis Shop, Chiropractor, MedPure, West Coast Vape, and Delano's Family Restaurant, saka Prince George QP area office, and North Star Inn dito sa intersection ng 16th and 15th Avenue. 16th is Highway 16, Prince George. Ayan mga ka-vlogs, isang magandang araw na naman. Yun nga, kasi sabi ko galing ako ng workout. Ayan, dito sa Buhaycanada, pagka hindi ka nagpapawis kahit mga sabihin mo
or like that contract, but a year paid up front. Sometimes it goes through your employer. It's gonna be a lot cheaper. Like my employer has a good life fitness reimbursement type of thing, nag-deal sila with my employer and good life fitness, and I think it's 460 a year. 1 year it comes down to maybe, not sure, I think it's 25 bi-weekly if I'm not mistaken. Alright, yun na muna. Yan mga ka-vlogs, ating asnan. Ika nga ng mga Batanggenyo, asnan mo na ay, or asinan. Asnan sa kabilang side at asnan din ang kabilang side. At ating ipiprito sa air fryer. Yung preheat muna natin ng 3 minutes bago natin ilagay ang mga galunggong. Yan mga vlogs, ano natin, bigay ko ng 360 for 15 minutes. Then we'll check after 10 minutes. Ayan, hanap natin bandang 6:27. Ibaliktad natin.
teaspoon na patis. Half a teaspoon black pepper. Lagyan ko siya ng repolyo. Crunchiness. Ayan, pagkakulo. Lagyan natin ng mga isda. Galunggong. Lagyan ng asin kasi pinasnan na natin ang isda, so maalat na yan. Lots ito yung maluto. Hinggan natin lahat. I-simmer natin ng 10 minutes, tapos na yan. Sarap yan sa may kanin. Kaninit na kanin.